Hi guys, another day, another negosyo na naman tayo guys. Dito tayo ngayon guys sa Sonado Market. Meron tayo ngayong mani guys. Yan o, mani guys. Mapula-pulang mani. Magandang mani guys. Tapos itlog, plastic. Halika guys, ikutin natin yung market. Sabado ngayon guys, kaso maulan. Pero ang daming tao. Sobrang daming tao guys. Guys, oh, daming tao. Yung mga tropa natin guys. Puntahan natin yung kabila natin pwesto. Nandito guys, gulay yan, oh. Wow, gulay. Uy, bayabas guys. Puso ng saging. Buti pang saging may puso. Guys, ito naman yung prutasan dito sa amin. Yan o, mga prutas guys. Ubas. Meron ding green na ubas. May kulay pulang ubas. At merong kulay green. Tayo sa pwesto natin guys. Kamote, tsaka mani. Kamote, tsaka mani guys. Tapos gami, itlog. Sa ating mga chichirya, chicharon. Yung guys, oh. Ang gami natin guys. Ito sa pwesto natin.